today are we digitally ready this is the question that teachers and learners are probably asking right now with the advent of dev ed's digital rights program the open educational resources or oer was woven together and finally realized this project prioritizes the necessity to enhance the digital literacy skills of every teacher and learner in the country our oer mission is to connect the disconnected oer is indeed an innovative initiative with a lofty aim to get disconnected schools and last mile schools connected through ict even without an internet connection it is designed to cater to the need of these schools for interactivity digitalization and delivery of 21st century skills that will ensure that every learner is future ready Join us in another training workshop and learn more about open educational resources. Whose primary purpose is to provide support and assistance to learners and teachers in this rapid advancement of technology. Our goal is to build and strengthen the capabilities of public and private teachers, school heads, and supervisors by teaching you to create and design interactive, localized, and contextualized instructional materials for teaching using basic, advanced, and proficiency software and tools. Surely, this will be another exciting and engaging webinar training workshop. Together, let's all rise amidst this crisis. Para sabata, para sabayan, para sa Sulo ito kalidad. Magandang araw, Sir Wilburpo, po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating Itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. All right, maganda magandang hapon sa ating lahat. Kumusta po kayo? Siyempre, good afternoon sa ating mga magulang, sa ating mga kapwa guro at siyempre sa ating mga giliw na learners. Ayan. Welcome po sa ating Itulay online tutorial para sa asignaturang Filipino 3. Tayo po ay nasa third quarter na week 2 at ang ating paksa para sa hapong ito sa Filipino 3 ay pagsasabi ng sariling ideya at pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon. Tama, opinyon o reaksyon. Ako po ang inyong makakasama, si Tutor Jester para sa Pilipino 3. Substitute Tutor po. Sub po muna para kay Tutor Maribel. At napapanood tayo ng Sabayan Live sa iba't ibang Facebook pages at YouTube account ng Department of Education. Ayan, magandang hapon mula sa iba't ibang panig ng bansa. Marami pong salamat sa pakikisama sa amin. Okay, so magkaroon muna tayo ng pagbabalik-aral. Noong nakaraang linggo, kasama si Tutor Maribel, inyong tinalakay ang balang salita. Ito ay ang pagsasama-sama ng dalawang magkaibang salita upang makalikhaan ng isang pangsalita na mayroong ibang hulugan. Kadalasan, ito ay sinusulat na may gitling o yung dash na natawag sa Ingles sa pagitan ng dalawang salitang ating pinagtatambal. Kaya ito yung mga halimbawa ko. Anak pawis, pinagsamang anak at pawis, magkaiba na ang kanyang kahulugan. Bahag at hari, naging bahaghari o rainbow. Balat sibuyas, buntong hininga. Kapit ko, eto pa ahon at palay, ahong palay, akip silim, bukang liwayway, madali at araw, madaling araw, hati at yung gabi, hating gabi, o oh, sa pagkakataong iyan, walang giting ano, tanghaling tapat, ayan. Watching mula sa si iba't sa good afternoon po, si Nimpa Bengan, ayan, magandang hapon. Watching daw mula sa Rosario Batangas, si Marisa Vidalon Ateliana. Maraming salamat. Alright, Eto, magkaroon tayo ng simpleng laro. Ito ang kailangan nyong gawin. Meron akong ipa-flash na larawan sa screen. At kailangan nyong alamin kung ano ang angkop na tambalang salita na nasa larawan. Handa na ba kayo? Alam ko, handa, handa na. Kaya, simulan na natin. Eto, ang unang larawan. Ito ba'y kapitbahay o bahay kubo? Sige nga, online, pakikitait ng inyong kasagutan, kapitbahay ba o bahay kubo? Isagot na. Ayan. Very good, ang daming nagsasagot. Si Jasmine, si um, John Rafael, si Kate, ang kanila daw sagot ay bahay kubo. Tingnan nga natin kung tama ang kanilang kasagutan. Ayan. Uy, tama, bahay kubo. Very good. Pinagsamang bahay at yung kubo, nakabuo tayo ng bahay kubo. Okay, dumako tayo sa ikalawang halimbawa o item. Yan, ano kaya yan? Madilim, may buwan, may mga ulap sa alapaap. Ayan, ito ba'y bukang liwayway o hating gabi? Sige nga, online? Alright, ang dami agad sumasagot ng ating uh, item dito. Watching from Bicol si Marcel soul friends. Ayan, magandang hapon. Okay. All right. Yan. din ang kasagutan ni si Jasmine. Si Ellen, hello teacher mula kay Tyler. Hating gabi po, sir. Ang sagot ni JM, ganoon din si Jasmine, ganoon din si uh, Lord. Ayan. All right. So, tingnan natin kung ano ang tamang sagot. okay. Hating gabi. Palakpakan ng inyong mga sarili. Ang gagaling at very participative at active ng ating mga kiliw na viewers ngayon ha Sunod, ayan, may holding hands Uy, may hint na nabanggit si Sir Jester ha Ito ba ay hawak kamay? O, ito ba ay kapit bisig? Ano ba? Hawak kamay o kapit bisig? Ayan, tingnan natin ang mga kasagutan All right, magandang hat, magandang hating gabi talaga. si, <laughs> si Jasmine, Rian Gonzales, hawak kamay po. Watching from Mendez Crossing Elementary School, si G. Javier. Good afternoon po, mula kay Ma'am Chuen, sa kay Tutor Angel. Ayan, ganun din, watching from SDO. Yan, wala, hindi lang nawala. Hawak kamay, hawak kamay, mula kay JM mula kay Jonas mula sa YouTube at marami ang daming sumasagot ah, tingnan niya natin ang tamang sagot ayan very good tawa kamay syempre watching from Kabuyo Laguna si Jasmine Rian ayan okay hindi tayo magkamayaw sa mga nagsasagot ha very good sunod ano kaya ito mayroong mga upuan mayroong blackboard ano kaya ang tawag dito sa larawang ito Anong tambalang salita kaya ito? Ito ba'y silid-aralan ar o silid-aklatan? Tingnan niya natin ang inyong mga kasagutan. Ayan Okay. Very good ha. Si Jasmine, very participative talaga. Watching from SDO Bulacan. Uy, nawala agad. <laughs> Bago bantay elementary school. Si, yun, nawala ulit. Ito. Ito ba'y silid-aralan o silid-aklatan? Grade 4. Uh, grade 3 learners, rather. Ayan, ito ay silid, aralan, syempre. Kapag silid, aralan, ito sa Ingles, sinatawag natin classroom. At kapag naman silid, aklatan, ito ay uh, merong, ito ay lugar kung saan merong tayong mga nakikitang mga libro at doon tayo nagbabasa, nag-aaral ng tahimik o library ang silid aklatan. Okay? All right. So dumako tayo. Oy, si Sir, nakaupo. Tila baga mayroong ginagawa sa kanyang table. Sa English, sinatawag natin itong principal. Okay, ito ba ay, siya ba isang punong guro? O punong bayan? Okay, sige nga, online. Anong inyong mga kasagutan? Watching from Parada Elementary School, si Maria Beth. Ayan. Punong guru po, ayon si kay Cathy. Okay. Alright. Very good, ha? Si Kino, ganun din ang kasagutan. Si Ellen si Rafael, si Chino, si Roida, si Jasmine. Tama kayo. Ito ay punong guro o principal. Samantala, itong punong bayan ay tinatawag natin alkalde o yung ating mayor sa isang town. Okay? Alright? So I hope nagkaroon kayo ng refresher para sa ating activity noong nakaraang linggo with Shooter Maribel ang tambalang salita. Ngayon, Dumaku tayo sa ating aralin para sa week 2. Alright. So ito ang kailangan nyo gawin. Inaasahan na ikaw ay makabubuo ng sariling ideya tungkol sa tekstong napakinggan at makapagpapahayag ng sarili mong opinion o opinion o reaksyon sa napakinggang issue. Okay. Ayan. So ano nga ba ang tinatawag nating opinion at reaksyon? Alam ko meron na kayong mga idea. So, ano nga ba tinatawag natin opinion para sa inyo? Sige nga, online? Alright. So, so, sa puntong ito, sinasabi natin na ang opinion ay sarili mong palagay o pananaw o yung iyong saloobin tungkol sa isang napakinggan o napanood na balita, issue o usapan o sabihin natin pati yung mga chismis ha. Ayun, meron ka ding sariling opinion doon. Ano, di ba? All right. Para kay John Rafael, ito po ay palagay ko. Ayan. Samantalang ang reaksyon ay yung damdaming nagpapakita ng pagsang-ayon, maaaring pagsalungat. Hmm. Pagkatuwa. <laughs> Pagkadismaya sa mga balita, o usapan. Okay? Ay kay JM, sariling pagkaunawa daw. All right, so dumako tayo. Ito yung mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng uh, opinion o yung iyong uh, reaksyon. Okay? So una sa ating listahan ay sa palagay ko. So bago ko basahin yung aking uh, pangungusap, sig nga gawa nga kayo ng sariling yung uh, halimbawa. Okay? All right, ng pangungusap. Very good, ha? Ang dami talagang sumasagot. Si Enery Henson, reaksyon o damdamin. Very good. Mula sa YouTube, ang kasagutan ni uh, Facts and more. Ayan. Magandang hapon. Sariling pananaw, ayon kay Marisa. Okay, good afternoon. Watching from NDV NHS, si Datu Samid Samba Bla. Okay, so ito, sa palagay ko, ay hindi ako makakapasta sa pagsusulit dahil hindi ako nakapag-aral kagabi. Ayan ang isang aking halimbawa. Ano naman ang halimbawa ninyo? Sige nga, babalikan ko kayo online. Maya-maya lamang. Okay. Alright. Sunod. Maaari din tayong gumamit ng pariralang ito sa aking opinion. Sa aking opinion ay walang karapatang magputol ng puno ang mga tao. Ayan. Okay. Magandang hapon kay Kate Cyril. Ito, ang kasagutan ni Ellen para kanina, ni Ellen Tanghal. Sa palagay ko, ay marami ang matututo sa gurong ito dahil sa husay niyang magturo. Uy, maraming salamat, Ellen, Ellen Tanghal. Ha? Thank you so much. Meron ka sa akin limang palakpak. One, two, three, four, five. Ganyan talaga. Dapat bigyan natin sila ng praise sa mga nagsasagot sa atin. Okay. So, palagay ko, ano yon Ayan, wala. So, palagay ko, uulan mamaya dahil, ano daw? Madilim na. Okay. Ayon kay Jedrix, mula sa YouTube natin. So, palagay ko, marami nang gustong matapos ang COVID-19. At tiyak yan. Di ba? Alright. Okay. So, tumakot tayo sa sunod. Sa aking pananaw, ito yung aking halimbawa sa aking pananaw. Marami na mga bata ang hindi nakapapasok sa paaralan dahil sa hirap ng buhay. Ito yung pananaw lang ha o yung ating opinion lang ha. O sige nga, online, gawa nga kayo ng sariling yung pangusap. Bumuo ng inyong sariling pangusap gamit ang pariralang sa aking pananaw. Uy, balikan natin yung kanina ayon kay Razat Lab sa aking opinion, dapat ay sumunod ang mga tao sa safety protocol para mabawasan ang cases ng COVID. tamayan. Dapat tayong sumunod sa, uh, sa batas at sa mga nagpapatupad nito para tayong lahat ay mapagkumpayan ang laban natin sa COVID-19. Ayan. Watching from Biri District, Civil si Vilma Luna. Watching po From PIS, si Jonemes Castillo. Magandang hapon. Si Jade Gabriel Aala. Thank you so much. Ayan. Sa aking pananaw, gusto ng mga batang matapos ang COVID-19 po. Ayon yan kay Sarah Jane. Para naman makagala muli ang ating mga kabataan, ano? Yun ang pananaw ni Sarah Jane. Para daw makapunta na uli ng mall, makapasok na uli ng uh, mga amusement park. Ayan. Sa aking pananaw, ang mga mga gulang ay mababait. Uy, very good, Sino ha? Sumusunod sigurado dito sa kanyang mga magulang. Watching from Occidental, Mindoro. Si Loreline Acosta. Ayan, si Jonabel Banog. Ayan. Sunod na bilang. Ito naman, maaari din natin gamitin ang pariralang ito. Sa tingin ko. Ayan, ano kaya? Sa tingin ko, mas mura ang bilihin sa palengke kaysa sa supermarket. Ano kaya ang inyong mga maaaring entry o pangungusap sa, sa ating uh, um, sa ating ginamit na sa tingin ko. Sige nga. Ayan. Good afternoon. Watching from Pangi Elementary School. Mako, Davao de Oro. Uy, talagang ano ha? Kay lalayo ha? Medyo hindi ko naman ano. Uy, very good ha? Ayan si Mary Elby Seras, malalayo pero talagang sila ay uh, nakikiisa sa atin. Watching from SDO Occidental Mindoro, Mamburao Central School. Ito ayon kay JM Marana. Sa aking pananaw, mahalagang bigyan ng pagkakataon ang mga mag-aaral na magpahayag ng saloobin nila. Siguro is itong uh, guro, ano, si Sir JM Marana. Salamat, Sir JM. Ayan. Watching from um, PCAES, e Quezon City, si Razat Love, Enya Mark. Ayan. Ayan, eto pa. Opo, mas mura sa palengke. Opinion ko po yun. Ayon kay Jing Jewel Manawis. Oy, thank you, ha. <laughs> Alright, so dumakot tayo sa sunod na bilang. Eto, sa ganang akin. Eto ang aking pangusap. Sa ganang akin, dapat manatili ang ating tatay sa kanyang posisyon sa opisina. Aba, ayan. Ano ang inyong uh, entry para dyan? Sa ganang akin o sa ganang akin. O balikan natin yung mga kasagutan kanina ha. Ayon kay at Lab Sa tingin ko, mababawasan ang case. Ano yan? <laughs> sa tingin ko, nawala. Mababawasan daw ang kaso ng COVID-19 kung kayo ay magtutulungan. Ayan. Sa tingin ko, mas mabuti muna ang magkaroon ng uh, blended learning ayon kay Ellen Stanghal. Maraming salamat. Watching from Concepcion North Central Elementary School si Ana Marie De Jesus. All right, number 6. Para sa akin. <laughs> Hindi para sa inyo, para sa akin. Para sa akin, ang dapat nananalo sa Binibining Pilipinas ay ang Tagalaguna. Taas ang kamay ng mga Tagalaguna dyan. Ayan. <laughs> Alright. So, balikan natin ang kasagutan nyo sa number 6. Uh, sa kanina, sa number 5. Sa tingin ko, mas mabait si Jim kaysa kay Ivy. Ayon yan kay Marisa Vidalion Agaliana. Okay. Dahil sa ganang akin, mas mabuting mag-aral ng mabuti. Para sa mga nandang kinabukasan, ayon kay Mary Lucia. Ayan. Hanggang next week, ano po yan, sir? Okay. All right. Watching from PIS Tagig City, si Johnny Para sa akin, mas magandang, ano yan? Para sa akin, mas magandang, sumunod na lamang, isa magreklamo. Uy, tama yan, Lorena, o oh, Lorelyn Acosta, ha? Kasi, di ba, alam na mga authorities ang, ang nararapat o yung ikabubuti nating lahat. Kaya, sumunod na lamang tayo. Ano? Pero kung meron tayong nakikitang mas ikagaganda, hindi naman mahal, hindi naman uh, hindi naman kakulangan na magbigay tayo ng opinion o ng reaksyon doon. Okay? All right, that's uh, not. Number seven, Pwede rin tayong gumamit ng kung ako ang tatanungin. Sige nga. Sige nga, sige nga. Ibalikan natin. Para sa akin, para sa akin dapat manatili lamang sa bahay para di mahawa sa sakit na COVID-19. Ayon yan kay Kate Cyril Solano. Salamat ha. So kayo ba mga mag-aaral, pati yung fellow teachers at mga um, parents natin, nananatili lamang ba mostly sa bahay? So mas mainam para mapagtagumpayan natin ang laban natin sa COVID-19. Okay? Alright. Ito <laughs> yung aking kasagutan, ang aking papangusap kung ako ang tatanungin. Mas masipag si Roda kaysa kay Lina. Ayan. <laughs> All right. Mag-aral daw ng mabuti ayon kay Johanna. Good afternoon po. Watching from Bilaran Elementary School si Audrey Cassandra Vivas. Ayan. Ayun naman daw kay Jin Jewel. Ayan. Dapat mataas ang kaalaman niya. Okay. Okay, maraming salamat, Maribeth, ha, watching from Parada Elementary School sa Santa Maria East District, SDO Bulacan. Maraming salamat po, ha, sa ating mga kaibigan at kapamilya at kapuso dyan sa Santa Maria East uh, SDO Bulacan. Palapa naman ninyo ang inyong mga sarili. Ayan. Alright. So, dumaku tayo. Ito pa. Kung ako po, sir, ang katanungin. Maraming salamat po sa module at marami po kami natutunan. Uy, maraming salamat sa appreciation, Sarah Jane, ha? Okay. Ito naman mula kay uh, um, Razet Lab. Kung akontat nungin, mas maganda ang online kaysa sa face-to-face -face para ligtas ang mga bata. Uy, tama yan. Sa panahon ngayon, di ba, kaya ini-impose at pinapatupad ng ating pamahalaan. Ang ganitong setup ay para masiligtas ang ating mga kabataan. At hindi lang ating mga kabataan, tayong lahat na din. Okay? All right. Ayan. Okay. Grade 3 na po. Ayon kay Bri Winter Gano. Uy, very good ha. Uy, magandang hapon din kay uh, Ma'am Anne Dimaandal, kay Madam Ruby Dimaandal ng Taal Senior High School. Ang napakasipag at napakabait naming teacher sa Taal Senior High School. Hello din and good afternoon to Okay, Dr. Babelin C. Si Gonsalvo Ng Taal Senior High School Kung ako ang tatanungin Mas matalino si uh, Si Khaled uh, Kaysa kay Jonder Ayon kay Gabriela Manila Alright Alright Thank you so much So, dumako naman tayo Sa ating Gawain sa Pagkatuto Bilang Isa Alright <laughs> Alam ko Akala nyo Tapos na tayo dun sa activity ha Meron pang mga activity na inihanda si Tutor Jester para sa inyo. Okay. Ito ang panuto. Tukuyin kung ang sumusunod na issue ay opinion o reaksyon. Opinion ba o reaksyon? Tingnan natin sa number one. Okay, bago natin balikan yung number one, ito muna. Kung ako ang tatanungin, mas mainam na manatili sa loob ng bahay, ayon kay Deyan, kay Brywin. Uy, maraming salamat. Ay, uh, good afternoon po, sir. Uh, mula sa elementary school ng Bukal, Maragondon, Cavite. Si Marlene, maraming salamat. Okay. Alright, may mga kasagutan ng ating mga learners. Eto, ulitin ko ha. Kung ako ang tatanungin, hindi dapat tumigil sa pag-aaral ang mga mag-aaral kahit na may pandemya. Okay yung may opinion o isang reaction. All right. Ayon kay Chino, opinion kay Kate, kay Clovet, kay, uh, kay Chino, kay Lord. Uy, Lord. Ha? <laughs> kay Carol mula sa YouTube. Opinion daw. Opinion po kay John Amace, kay Jobim, kay Joy, kay Jing Jewel. Tingnan natin, tunghayan natin ang kasagutan. Let's Opinyon. Palakpakan na inyong mga sarili sa mga nakakuha ng tamang sagot at sa hindi, okay lang yan. Pero mostly, kitang kita ko dito, lahat, o hindi halos lahat ha, lahat nakakuha ng tamang kasagutan nila. Salamat po. Okay. Number two, eto, nakalulungkot isipin ang nangyari sa ating mundo ngayon. Nakalulungkot isipin ang nangyayari sa ating mundo ngayon. Ano kaya ito? Isa ba itong opinion o reaction Online. Sagot na. Alright. Ayon kay Marietta. Reaction po. Watching from... Aha. Uh -huh. Ayan, medyo nawala lang. Ano? Okay. So, kasalukuyan pa rin natin pinag-aaralan ng opinion at ang reaksyon. Ano? na wala lang ating uh, sa screen. Pero kitang kita ko na ang ating mga mag-aaral ay tunay na nakikiisa sa ating paksa, opinion o reaksyon. Ayan, sige natin ang kasagutan. Reaksyon po. Love ko si Joy Movement. Ano ba <laughs> All right. Si Noah Agustin, ganoon din ang kasagutan. Si Ahmed, si Marilyn, si Baby Nelia, si Joy, Dinora, reaction, reaction, reaction po. Buhay natin ng tamang kasagutan. All right, it's reaction. Palakpakan ng inyong mga sarili. Very good. Grade 4 learners ha. O hindi lang grade 4 learners ang nakikita ko sumasagot. Sa Pati mga magulang at mga kapwa guro. Saludo po ako sa inyo ha. All right, so dumako tayo sa number number 3. Ayun. Sinasang-ayunan ko ang iyong mungkahi na ang iboto natin sa susunod na halalan ay si Mang Berting. Ayan. Number three, sinasang-ayunan ko ang iyong kahi na ang iboto natin sa susunod na halalan ay si Mang Berting. Ano kaya ito? Ito ba ay opinion o oh, reaksyon? Tingnan natin ang kasagutan ayon kay Jad Opinion po. Ayon kay Ellen, reaksyon. Reaction po from Don Enrique Bautista Elementary School. Wala lang ang si Don Enrique. Mula, ayan ay si Lord January de los Santos. Very good, ha? Salamat. Uy, pwede nyo rin ilagay yung inyong, uh, ang pangalan ng inyong paaralan para ma-acknowledge natin sila, ang inyong mga teacher at ang inyong principal at syempre, ang inyong paaralan. <laughs> opinion po, opinion, opinion. Ayon kay Jasmine, kay Brywin, kay Nelia. Watching from Cabuyao, Laguna. Southville Elementary School, Grade 3, A. Rizal. Si Jasmine Gonzalez. Opinion, ayon kay Janabel. Reaction po, ayon kay Jewel Rain. Ayon kay Noah, opinion po. Kay Jairin, opinion. Kay Emeline, kay Reyes. Uh, Alil, <laughs> kay Jory Lewis, kay Faith Joy, Rafaela. Okay, tingnan natin. It's opinion. Palakpakan ng inyong mga sarili. Very good, ha? Ang gagaling talaga. Very active and very participative ng ating mga uh, mag-aaral. Mula sa YouTube, ayan, si uh, Malain Malaing Elementary School, yeah? medyo mabilis ang ating uh, comments. Mula sa Posse Elementary School, si Shireen, kasalukuyin pa rin natin tinatalakay ang opinion o reaksyon. Sa bahang ito, tayo ay nasa gawain sa pagkatuto bilang isa. Alright. <laughs> Alright, dumako tayo sa number 4. Ay, na-reveal na ni Sir Jester. At yan ang kasagutan ay opinion. Ayan. Para sa akin, ikaw ang pinakamaganda noong gabi ng parangal. Para sa akin, ikaw ang pinakamaganda noong gabi ng parangal. Opinion po. Ayan. <laughs> Tingnan natin ang inyong mga kasagutan. Siyempre, sa kabiti po ako nag-aaral, ayon kay Brywin. Uh, ayon kay Gabriela, opinion. Tama ka. Na-reveal na ni Sir Jester ang sagot eh. Okay kay Chad Opinion, kay Jovim, kay Reyes, kay uh, Journalin, kay, uh, kay, Chino, kay Jewel Ray, kay Mythical Dad. Pwede nyo itong i-like, ha? Alright? Para mas marami tayong mat, uh, makapanood. I-like at i-share. Alright? So, dumako tayo sa sunod. <laughs> number five. Number five. Hindi ko nagustuhan ang mga balita sa radyo kaninang umaga. Alright. Hindi ko gustuhan ang mga balita sa radyo kaninang umaga. Ano kaya ito? Ito ba ay opinion o reaksyon sa tingin ninyo? Alright. Watching from Tanag Elementary School, Montalban, Rizal po. Si Jory Lewis Lipoon. Alright. Very good, ha? Reaksyon po. Reaksyon po. From Bukal Dos Elementary School, Margondon, Cavite, Opinion opinion sa San opinion po mula sa San Miguel ayan Fernando opinion ayan reaction po mula sa Don Enrique okay ayan watching from Palatong Elementary School reaction po reaction ang kay Kate kay John Carlos kay Alma kay Jasmine kay Lourdes palakpakan ng inyong sarili very participative at very active ang mga mag-aaral natin ngayong hapon opinion po kay Jasmine kay Evelyn kay John Mays Ayan, Alright, so review na natin. Yan ay isang opinion. Pero depende din naman sa inyo. Kung sa tingin nyo yan ay or, opinion o or reaksyon, accepted din naman. Ano? Alright, eto. Ngayon, sa puntong ito, kayo naman ang magbibigay ng inyong opinion o reaksyon sa mga issue na aking inilatag na mababasa natin sa ating screen. Number one, maraming mga bagyo ang dumating sa ating bansa. Ano ba? ang po pwede niyong ibigay na opinion o reaksyon para dito. Sige nga, online, itype ang inyong mga kasagutan. Alright, watching from Dita Elementary School, John Carlos Royo. Oy, thank you po. Kay si Bernice, magandang hapon. Kay Faith, kay Gia. Ay, pumiyok pa sa aking opinion. Ako ay nagbibinata. Ayun, pumiyok eh. Alright, kay Jonas Gali, mula sa YouTube. Ganda din reaction po mula sa Santa Maria. Uh, three Pearl Gulod, si Norma Dave. Ayan, mula sa YouTube. Very good ha, ang daming nanonood from YouTube. Opinion po from Don Quirino, Elementary School, Belen. So, pwede naman na magbibigay ng uh, opinion para dito. Pwede nyo gamitin yung ating mga parirala kanina. Ayan. So, ano, ano yung opinion o reaction nyo sa, sa issue na ito? Maraming mga bagyo ang dumating sa ating bansa. Anong masasabi mo ukol dito? Para sa akin, ito ayon kay Jonas Gali. Para sa akin, maraming bagyo ang dumadating sa ating bansa. Oh, okay. Accepted. Sige nga. <laughs> All right. Ano ang masas nakakalungkot isipin ito ha? Ayon kay Kate Cyril Solano, ito yung kanyang payag. Nakakalungkot o oh, nakalulungkot isipin na kada may bagyo na dumadating sa bansa Marami ang nasasalanta nito. So kapag meron mga nasasalanta, of course, nariyan ang ating tinatawag na bayanihan. Ano? Di ba? Kapag may bayanihan, kapag may mga nasalanta, nagtutulungan tayo, nagdo donate tayo ng mga uh, used clothes, yung mga uh, relief goods, yung mga goods natin, nag-aambagan tayo, contribution, nagpapadala tayo para makatulong sa ating mga kababayang nasalanta ng bagyo. Hindi ba? lalo tigit noong nakaraang taon, noong kung din November 1 yan, sa parting uh, Bicol, kung, correct me if I'm wrong, ano, sa kagayan, talagang nasalanta, tayo ay nagkaroon ng pagtutulungan. Ayan. So sa aking opinion, mahalaga ang pagtutulungan para tayo ay makaahon sa kahirapan. Tulad niyan, ano, o sa isang dilubyo. <laughs> Sorry. Ayan. Number two, eto, ano masasabi niyo dito? Ano ang inyong maaaring opinion o reaksyon para sa ikalawang bilang pagkakasakit ng maraming tao ngayon dahil sa pandemya. Pagkakasakit ng maraming tao ngayon dahil sa pandemya. Ayan, sa COVID-19 particularly specifically ayan. Ano ang inyong maaaring opinion o reaksyon para dito? Okay. All right. Nakalulungkot isipin na marami namang nasisirang infrastruktura tinakasagutan para kanina ni Leonora Pantanilla. Alright, salamat ha. Okay, so tingnan natin ang mga kasagutan ng ating online. Sige nga. Nakalulungkot po. O bakit nakalulungkot? o yan, para sa akin. O ayon kay Rasat Love ha. Para sa akin, iwasan ang paglabas ng bahay para malabanan daw ang COVID-19. Okay, ayan. Ito, ayon kay Lord John Ray de los Santos. Tama ba? Lord John Ray de los Santos. Ayan. Ay, maraming salamat, Joseph. Ha? Ayon kay Lord John Ray de los Santos. Para sa akin, dapat tayong sumunod sa mga protocol ng gobyerno. Ano ba, ano ba yung mga protocol ng ating pamahalaan? Unang-una, stay home or stay at home. Kaya dapat lagi na lamang tayong manatili sa ating mga tahanan para makaiwas sa problema, di ba? Alam natin yung problema, pag tayo ay nakihalubilo, maaari na tayo ay madapuan ng sakit. Okay? All right. <laughs> Sunod, social distancing po para sa opinion. Nakakagulat daw ayon kay si Jed Daniel Crisolo. Mag-face mask daw. Number three, ayan, paggamit daw ng face mask at face shield sa panahon ng pandemya. Ano masasabi niyo dito? Ano maaari niyong opinyon o reaksyon para sa isyung ito? Paggamit ng mask or face mask at face shield sa panahon ng pandemya. Ano ang masasabi mo dito? Online, key in your answers. So, parang game show lang, ano? <laughs> Sige nga. Mag-face mask at social distancing ayon kay Merlin. Iwasan po ang labas ng labas ng bahay para makaiwas sa sakit Huwag makipag-usap sa kapitbahay. O yeah, kay kid, Lewis. Ano, hindi naman text na lang muna, di ba? Or Facebook, Facebook, or Messenger, Messenger. Or meron tayong GC or group chat. Pwede, pwede naman doon. Ano, sa aking palagay, dapat lahat ng tao ang sumunod para maiwasan ang pagdami ng cases. So, batay dito, para sa issue na to paggamit ng face mask at face shield sa panahon ng pandemya. Ayan. Ito, ayon kay, uh, ano, tama po yan. Ayan. <laughs> okay. Alright? Medyo mabilis lang ang ating takbo ng ating... Uh, sa palagay ko, dapat lahat ng tao sumunod para iwasan ang cases na tulad nito. Ayan. Dahil sa pandemya, manatili po tayo sa ating mga uh, tahanan. Lalo tigit ang ating mga senior at huwag pong lumabas ayon kay Joy Fernandez. Ito, ayon kay Yul Martin Suarez sa aking palagay, tama po ang ginagawa ng mga tao ngayon na magsuot ng mask at face shield, lalo tigit sa panahon ng pandemya. Yan ang opinion o reaksyon nitong si Martin Suarez. Salamat! Ayan. Tama po na gumamit ng mask at face shield para po, ayan, para po sa protection sa ating sarili, sa pamilya at sa mga taong nakakasalamuha natin. Ayan. Huwag makulit para hindi mahawahan ayon kay Norma Day mula sa YouTube. Kung ako ang tatanungin, nararapat lang gumamit ng mask at face shield sa panahon ng pandemya. From Don Enrique Bautista Elementary School, that's coming from John Ray De Los Santos. All right. So meron pa tayo dito mga um, issue papasadahan natin, na ano? Pero, ito. Pero sa puntong ito, gusto kong iwanan nyo na lamang ang inyong kasagutan sa ating comment box at ilalike yan mamaya ni Tutor Jester. Number four, pagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Ano ang inyong opinion o reaksyon para dito? Number five, pagpasok ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Okay, iwanan ang inyong mga kasagutan sa ating comment box at pabalikan yan mamaya ni Tutor Jester pagkatapos sa ating session. All right. Okay. Okay. Ito, meron pa tayong county dito, ano? Pasadahan lang natin na mabilis. Napat, uh, kumplituhin ang pangusap. Napatid ko na ang bawat tao ay may kanya-kanyang opinion at reaksyon sa mga bagay-bagay. Igalang natin ang opinion ng bawat isa upang hindi tayo makasakit ng ating kapwa. Okay? Tandaan nyo yan, mga bata, pag magbibigay kayo ng opinion at reaksyon, kailangan, uh, kung nakarinig man kayo ng opinion o reaksyon sa ating tapwa, kailangan natin itong o silang igalang. Alright? Okay. Maraming salamat at dito na po nagtatapos ang ating aralin sa uh, Filipino 3. Ako po si Tutor Jester at susunod, ako po muli ang inyong makakasama para sa Filipino 4. Maraming salamat. Grade 3, Filipino learners. Susunod na po. Ako uli, Filipino 4. Paalam muna. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan i-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!